Hi guys, welcome to my channel again. For today's video, I will cook corned beef with potatoes. Madali lang na recipe. Ayan, napakadaling lutuin. Ayan, and ang ating pong recipe ay budget friendly. Kasi very much affordable. Ayan. Medyo maingay talaga yung tuta na sa kapitbahay. So, very tasty po ang recipe nito at pwedeng-pwede mo siyang maluto ang mga 15 minutes. But syempre, after nang prepare mo everything, in 15 minutes, luto na yan. Syempre, ang mas matagal lang sa pagluluto ay yung pagpiprepare, and then basta napainit mo lang iyong kawali, okay na yan. Let's get started. Ayan, maglalagay lang ako ng cooking oil sa ating pan. At ito po yung corned beef na ginagamit ko. Yung po ay yung pangbanggas best. Kasi po, kaya gusto ko siyang gamitin, hindi siya maalat, hindi siya mataba. So, malalagyan ko siya ng seasoning na nagusto ko, yung matitimplahan ko siya. So, ito, nilagay ko ng ating sibuyas at saka bawang. So, mapansin nyo, pinagsabay ko na yung sibuyas at bawang. Kasi, hindi natin kailangang totally na ipa-golden brown everything. Kasi, kailangan medyo may crunch pa yung ating sibuyas para mas masarap yung ating corned beef. Ayan. So, hahalo-haloin lang natin para lang bumango pag naamoy na natin na mabango na yung ating sibuyas at bawang, nabubulol ako. Then, ilalagay na natin yung ating corned beef. Ayan. So, tinatapatan ko po yung boses ng aso dun sa kapitbahay na nag-aawa o kaya ako nagkakambubulol. Ayan. Na-chismis pa yung tuta sa kapitbahay. Yun, napagod na yata. Eto, igigisa lang natin hanggang sa bumango at maluto yung ating corned beef. Ayan, halo-halo lang tayo. I just love this corned beef kasi hindi siya maalat. Pero nung first time po na ko pong niluto siya, so ang in-expect ko na siya kagaya nung ibang corned beef na maalat po siya. Hindi ko siya nilagyan ng seasoning. Anak ko po, sabi ng mga apo ko, bakit walang lasa to? Iba ang corned beef na to. Ayan. So ito, hayaan muna natin siyang masisil. And then magsisiling ba? And then lalagyan natin ng seasoning. Ito yung sinasabi ko, mai-add ko na seasoning. Nilagyan ko siya ng isang kutsarita na magic seasoning. Alam nyo na. And then black pepper. And then lalagyan ko siya ng toyo. Ayan. Subukan nyo din guys. Kung hindi kayo ganito magluto ng corned beef. So, subukan nyo rin. Masarap po siya. And then, also, ang gusto ko dyan, yung leftover niya, eh, pwede mong ilagay sa spaghetti. Yung spaghetti, yun lang siyang, siyempre, lutuin mo siya. And then, ipatong mo, haluin mo. Okay na yung iyong whatever, breakfast, bulol-bulol, merienda, ganun. So, yan, lagay ko na yung, ano, aking patatas. So, mapansin nyo yung aking patatas, pre-cook na siya. Na-pre-cook na siya sa, ano, sa, hindi sa water, sa cooking oil. And then, pinatik-tik ko siya, bago ko siya, ano, i-add dito sa ating corned beef. Para mas, kasi, medyo naluto ko na kasi yung corned beef, so, gusto ko, hindi na siya magtatagal sa pagluluto. Kasi nga, para hindi masyadong ma-overwhelming. So, titikpan natin. And then, kung kailangan dagdagan ng seasoning, dagdagan. And then, halo-halo lang. Para medyo maiga yung sabaw niya. Yung sweat ng corned beef. And then, okay na yan. And then, yung aking green pepper, mamaya ko ilalagay sa garnish. Ayan. So, ito na guys. Luto na as in. Napakabilis. And also, talaga very tasty. And alam nyo na po pa, basta corned beef, diba? Ilagay mo lang isang tasa na hot rice, steam rice, warm rice, and then breakfast or lunch. Even dinner, it's ready. So, ang gawa ko lang po dyan, hindi ko na siya nilagyan nga na kasi normal, serve ko siya na with cucumber or anong side na gulay. So, yun po ang aming lunch. Actually, lunch ito. Ayan. So, thank you guys. And then, shout out po sa lahat ng mga sumusuporta and marami pong salamat sa walang sawang pagsuporta. Let's just support each other forever. So, ito na, kakain na. Ayan. So, actually, nagluluto ako. I always, habang nagluluto, waiting na sila sa pagkain. Kasi they love to eat hot food. Ayan. So, actually, sa akin, yung isang kutsara na corned beef, okay na sa akin, ano. Pero, hindi ko po kayang ubusin yung kanin na yan.
So, ingat po tayo sa pagkain ng napakadaming kanin. Kahit yung mga apo ko, talaga yung pag napansin ko na medyo ginagalahan sa madami ng kanin, ay lagi ko pong medyo kinokontrol. Kasi alam naman po natin pag too much na carbs, di ba? So, sabi ko, enjoy nyo yung food, pero eat less rice. Yan. So, ito na guys. Maraming salamat for watching.